91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, dinanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu, at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Maya pabahing Diyos po, kaya kayo nga, ini po si Sister Weng Sibal at makayantabi kayo pa mo rin po king DWBL 91.9 Bright FM, ang radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king kakatamong 6th episode na ning kakatamong programa ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal Pampanga ing Metanoia, Metinuia. Bayong puso, bayong espiritu. Abayan nyo kami po kung metong oras sa kwentuhan patungkol karing miyayaliwang pigagap at kayaw sandaring kapatad damong charismatic. Tara salangi kayo at makiramdam king awos, lugod at galon ng banal espiritu kimbiyaning ordinaryong tao. So ngayon po kaya ba tayo po ing kanakong kapartner i-Brother Romel. Hello Brother Romel. Maya pabingi Sister Weng. Kumusta? Maya po. Kakayari na po ning kaya kaming kaya katamong Pentecost celebration. King kaya katamong Pisamban. So happy birthday po. Tamo may kapag-greet live kanita. Wali nga chuta mo king Don Bosco Academy Gym. Pero nekaraguling kaya katamong celebration, gathering of all charismatic communities in the whole Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At atintamo mo naman celebration, kareng parokyan, timoy kami, King Holy Rosary Parish, may motorcade kami, may recollection charismatic style, may street masses, at may youth worship, at syempre kitang kaya katamong celebration, pekalugkog tamong King Don Bosco, at deni pong bisita tamo ng kabengya na ini, kaya betala retang makanyan mo naman karetang meni muna anyang Domingo. So umpisan tayo, Brother Romel. Opo. Ngayon kaurasan, idawon tayo po yung kayakatang puso't isip, king Ginoo, ban itamo sumuyo tamo, king kayang kabanal-banalang espiritu. Ilagyo ng igpa po ni kanakang po ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ginumi pasalamatan da kang ining kaurasan, kambining kaya kaming pati nga po na gagawan king kaya kaming pamibale-bale. At yung kaya po ngayon kaurasan na ini, miyabe-yabe kami, bansuy wandakat, pasalamatan da ka, kaya ganaganang bibigyan mong grasya king bawat metong kaya kami. Ang tabayanan mo kaya po ngayon pong kaurasan kaya kami pong programa, ban bawat ama nung numal king kaya kami ngasbuk ay miras at tanggapan da rin bawat taong makiramdam. Numikil king karelang puso, ing bayong puso at espiritong papahayag mo kaya kami. Kung kaya kami kaya mo pumana mama sa Ginoo, ay may puwagyo. Pero ngayon kaurasan, kambiyanin kaya kang banal na espiritu, dadawan mi po yung gana-gana, hanggang mo king mayari po yung programa ngayon at tanggapin mi po yung kaya kang grasya. Aduan mi po king pamakiramdam da rin kaya kaming kapatad, abutan mula mo naman po pang o Ginoo king kaya lang pamibali-bali. Inipiaduan mi king lagyo ng Jesus, kaya kaming patuloy na at paglingkuran. Ilagyo ng higpa, po ni nga nakampan Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Kasantik na po ning kaya katamang pamanumpisan, nagikatamang may nga dita mo. So ngayon po, santala rin kaya katamang bisita, at ilaretang, sabi ko pinan din, datang kaya beta mo na, many muna man ba, kanita mas maging masaya at makabaldugan niya yung kakatamong celebration anyong Domingo. So, syempre, umpisan tayo kay metong karing elders na iyabaing head servant po, tana mo na iyan namong magpakilala king sarili na. So, from the Spirit of Love Charismatic Community, King Angeles City po, Brother Joel Montoya. Hello, brother. Hello, apit tamong bagyaking microphone siguro, Sige.
May pabiyagi po, Brother Joel po. Just a servant, ordinary servant, regular servant, Council of Elders ng Spirit of Love Catholic Community. Brother Joel, malambatanin kaya beking kain malambatanin kaya beking ministry mo naman. Nung ako siguro around 30 plus years, so siguro makanita mo naman halos mi yabi-yabi tamo Okay, so ngayon po, syempre kaya nung ating elder, ating younger na. Yes. So ay ni naman, kaya betane naman kaya katamong youth leader mo naman, King Spirit of Love Community, Kay Villanueva Lopez. Hello po, brothers and sisters. Yan, pasensya na po, medyo paos. Pero mapagpala pong gabi sa ating lahat. I'm Sister Kay Lopez po. Okay, nano naman yung position na, King Spirit of Love? I'm the assistant head of the youth ministry po. And I'm the head of worship and adoration ministry. And also, I'm one of the member of Spirit of Love. Aga na kay Sister Weng, anyang Sunday, yapalitang One, maglid pala ka rin na talagang dimdam tayong banal na espiritu, mumuna pa mo, Kasi po niyang kaya niyang celebration tamong Pentecost yung birthday na ning kakatamong Catholic Church. So, eliwa tayong bagya. Usually, mag-lead worship patang archdiocesan level. Dito medyo makaedad. Yes. Kalupata mo na. Pero pelitan tayo, in youth naman. Iyang meto nga youth, iyang pepag-lead mo. Anyang mag-lead kaya rin na ng Pentecost celebration. Sabi ko kang Brother Noel, panino ito? Pantanan mo agka tayo keng radyo. Wapin. So nang kanyaman ang feeling na even the younger generation, itang worship and worship Anaping si 14 Rizal, kung kanuing kaya na kanyang pag-asa na ni Kaya Katambayan, yan namang pag-asa ni Kaya Katang Simbahan, Sister Weng. Wapin. Makabless la. Akit may kulang na mo si Claude Tamo Napapuna pa. Sindarantawan taning Tsaka banal na espiritu. aliwa talaga saya na nitang potang King Charismatic Group. Potang ating kaya na kan. Ning kay ikay ratang mababawal Karen makamata. Sige lara, mamiyalong lara. Pero apinitay way day tang aliwayan potako na nantala So bitinan tayo kayo pa mo po ding ega na ganang makirandam kaya katamo, ding ega na ganang parish priest, ding kaya betamong charismatic groups ding karelang kwento i-reserve tala pa mo po para po ka rin bisang makyabe, then bisang mag-text, then bisang magkipagkwentuhan kaya katamo, then bisang mag-send comments o kaya messages. Setinta mo pong text line numbers like for Globe 0915-954-1303, for Smart 0918-351-8282, at Sun naman 0942-357-4268. At syempre, Brother Romel, makanano naman king YouTube. Malyariya kayo naman pong manalbe king online live streaming. Tamo kaniting kaurasan kareni pong kaya katamong account. ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com ASF Radio Station 91.9 FM. At para naman ka rin mahilig mag-Facebook, pwede kayo pong mag-download and then click mo Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9, Bright FM or www.facebook.com/official.asfradio. Pakibanggit po kaya kayong parokya at makanyan mo naman yung charismatic group, kinabibilangan nyo baka nita din ng talang maya pa oras. At po tating bisang mag-Twitter Kenny o kaya mag-Instagram, kompleto tamo po DWBL 91.9 Bright FM, username at radio _ASF or DWBL 91.9 Bright FM, username at ASF Radio. So magkabi kayo po karing kaya katamong kwentuhan, panayin min kaya kayong text, chat at miyabi-yabi tamo. Kaya po brothers and sisters, mag-break tamo pa mo po at pakiramdaman tala ring mapila ng pagganaka. Ali kayo po mama ko, aling kaya beda kayo at magbalik kayong programang Metanoia, Metinuya. Where there seems to be no way.
in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, He'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. And He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, He'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. And He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. So, balik niya po yung kakatamang programang Metanoia, Metinuya. Metinuya. So, nandin po, sasabihan tamo, din kakatamong aliwaliwang kayabe na members na ning charismatic groups at din kayabe tamo, din kakatamong kaparokya. At ending aldo ngayon ni Brother Romel, celebrate tayo in Trinity Sunday. Trinity Sunday. So, deta pong sana may kasimba tamo nga, waling oras na, waling last mass na siguro yung 8 o'clock, sana may kasimba tamo nga po, at karetang homily da rin kakatamo pare discuss de in role da rin kakatamong Diyos bilang ipa
anak, bilang anak, at Espiritu Santo. So ngayon mag-focus tamo ketang pamagparamdam na ning Banal na Espiritu ne. Pamanawas na ning Diyos, pauli na ning Banal na Espiritu. Brother Romel, siguro po rin mo lang nanding kaya katamong guest na. Hanapin po kayo kaya katamong topic, sister. Hapin tang God's calling kung makanang tamo magsimula ne po. Ngayon, ipakilala ya po siguro yung kaya katang sarili at kapilan kami silbi kaya kayong pisamban or komunidad. Pangunahan na po, brother. Brother Joel po. Spirit of Love. In calling, parang ako ito sa gagalo yung calling, alayang different stages. Yes. May ilawang panahon. Siguro palapigtan tayo bagay, brother. Yung pong microphone. Okay. Sige. In calling, para ka na, ang personal calling. Mag-umpisang, actually, mo kayong charismatic. Hanapin galo yung Banal na Espiritu. Mag-umpisa dyan po ang anak pa niya. Yes. At the age of, very age, anak ko pa mo, siguro at the age of 16, hanya manong kulang. Kay ba't? So, mag-serve ka king parokya? Alik ko. Aktibo ko kasi uling kulang kong balen. Kay ba't? SK. Kabatang barangay. First batch ko. Okay. So, kabatang ano barangay. kaya niya balong K ito? Hindi akong first president na ng barangay. Kaya magalang. So, at the age of 16, kaya ba't linug ko rin anak kanita, kita pa mo, Junior Cursillo pa mo. So, in calling ko kanita pa, Junior Angeles Cursillo. yan, Angeles. Magalang. Magalang. So, Junior Cursillo kanita, ne? Cursillo kanita, lahat pa man charismatic kanita. Minuna yung Cursillo eh. So, linug ko. So, in calling ba kanya? So, linug ko man, mostly. So, sabi ko, miyaya dawa yung panahon, miyaya dawang nung nano kang kabilyan, miyaya dawa kang estado. Nung estado mo kanita, anong kulang ka, nung estudyante ka. So, atin yung calling talaga ita. So, we just, mag-responde ka, mag-iba ka kitang calling ita. Very subtle. And then, kitang calling, tuloy-tuloy. Besides, anyang mag-college ko, mag-contemplate ko pang magpari, actually. Wow! Mag-college ko. Kaya ba't iti bisawang magkaya kanito, sabi ko, kaya grabe. O nga yung mayari na ako muna ng, mayari na ka nga na, ba't na nito? Magpari ka. Yung bandang talian, magpari ka yan. Kaya dito kang piyapag-aaralan, eh. Oo, pero, iyan naman yan naman ko kontra. O nga yung bandang talian, sabi ko, alitang ako, bisa ko yata may kaya nakpari ako. Baka niya ganun sasabihan din, eh. Pero actually, itang calling, to 7 different ways, mayaring yaking binang pari. At kasi yan may, actually, charismatic na ako way back 70s, late 70s. Before, bayo ko pa may calling community kang Spirit of Love, 70s. Kahit pa Holy Rosary pa. Magatin ako kanita king Holy Rosary. So, before 80s. Kang brother Eric Ampoy, brother Jess. Brother Jess. So, kasi minuna kami yata yung life giver king Archdiocese. True Vine niya pambalo ko kanita. True Vine. So, magatin ako kanita, even though pa magalang. So, ating calling hanapin. So, tuloy-tuloy mo. So, siguro ala akong malaman rin ang dramatic calling, ka rin, change of heart or na, itaping buri ko kayo, sabi ko, pwede na ka man na dyan pang aktibo ka kayong pisamban, dyan pang aktibo ka rin, pwede na ka man, sabi, it is continuous progress, sana pinalabing kayong kain. May tinuya, pwede na ka man tinu, every step, yes. Alwa itang banang paninayan, may pa itang makaya na kayo. Alwa naman kailangan itang basta kareta. Ito kailangan natin pang maragula. Pasaway ka pa mo. Ay ba, magbayo ka puso. No. Brother Joel, kasi Brother Romel, smooth sailing niya kaya yan. Very silent worker yan kasi. So, alayang masyadong itang amanwa ng dramatic entrance king pamaglob. Alang makanita itang transformation na. O sige, ikay naman, ikay naman. Yeah, so, muntatamang kita, medyo anak mag yan. Hindi namang boses eh. na rin kaya nakan. Karamdaman tayo. So, sige, okay muna magtagalog ka. Pero antin dyan mo naman yung Kapampangan, eh. Okay. Sige. Ako po kasi, so bali po yung mama at papa ko po. Nagkakilala po sila sa Spirit of Love sa mismong community. So, nasa sinapupunan pa lang po kami. Nagpa-prayer meeting na po kami. Yun. Yun ang maganda. So, bali po, nung pinanganak po kami, nagsiserve pa rin po sila. Anong role din ng mami at daddy? Si mami po, dancer. Pero music din ministry. po siya. Dancing ministry. And then si papa po, drummer po. Wow. Okay.
family ministry talaga. Opo, doon po sila nagkakilala, tapos nabuo po yung family po namin. Tapos po, so bali nung bata po kami, normal lang po sa amin na sumasama po sa mga prayer meetings. Siyempre po, parang wala po kaming choice, ganyan. Sinasama po kami. Pero po, bali, parang nagiging, dahil bata pa po kami, parang okay, pero grateful po kami kasi at the young age, pinakilala na po kami kay Lord. Kung sino po ba talaga si Lord. So, malapit na po sa amin, sa puso namin si Lord. Pero hindi pa po yung in a deeper level. So, ano yung interpretation nyo dun sa yung pagpunta-punta na nagpe-prayer meeting, kumakanta, sumasayaw? So, anong parang interpretation ng ng mga bata na katulad yun nung panahon na yun? Bali po, siguro po nung bata po kami, okay, nagsuserve sila kay Lord. Ganyan po. Pero po, hindi po namin, wala po yung sa isip po namin, ano po ba yung purpose nun? Ano Yun. po ba yung mission nila? Pero may pagkain yan, ha? Yes, po. Parang Yun ang laro lang, ano? Ako Yun ang yung magandang part, Ako no? yung may allowance po, ganyan. So, bali po yun, dire-diretso po. Pero, siguro po, nung dati, parang nagiging routine na po, like, memorize na po namin kung anong ginagawa from start to finish, ganyan po. Tapos po, yung siguro po nung, simula po nung high school, mga high school po yan, parang, paunti-unti para nalalaman po namin ano po yung purpose. Tapos po siguro nung medyo alam nyo po siguro dahil po may mga anak po, yung mga may anak na parang sabi nga po ng mga mama po namin, pinakamahirap na part sa pagiging parent is yung pag naging teenager na yung mga anak. Yun, totoo yun. Siguro po doon po yung plot twist ng buhay ko po kasi doon po yung parang tinatawag ko po siyang discovery stage. Ganyan po. Tapos, yun po yung parang sumasama sa mga friends. Tapos yung worldly things pa like yung gumagala, ganun po. Tapos puro school. Tapos athlete din po kasi kami dati. Tapos, Sa school yan. tapos Shoutout mo outside- naman, Holy Angel. Hello po, shoutout po, Holy Angel University. Tapos po, yun, parang bumuo po ng youth ministry po talaga dati yung Spirit of Love. So, parang nakapag-attend din po kami ng Pentecost celebration sa Chival Year. Yung malaki din po yung celebration po, super daming attendees, like yung different charismatic communities po. Tapos after that po, parang out of nowhere po, parang hindi po nagiging active. Tapos po pati kami nagtataka, ano po nangyayari? Kasi member pa lang po kami noon eh. Parang nag-i-start pa lang po yung journey namin as a servant of the Lord. Tapos po, parang naging desire, parang silent desire po ng puso namin. Siguro po si Lord po yung nagtanim ng desire na yun na pinagpipray po namin dalaw ng kapatid ko, pati yung parents ko, na praying po na naway bumalik po yung youth ministry ng Spirit of Love. Yun. Pero po siguro, tapos po yung prayer. So, for a time, na-stop siya. Yes po. Itong pandemic. Opo. Yung youth ministry. Tapos po, after the pandemic, siguro po yung mga very supportive na parents po ng Spirit of Love, yung mga anak po nila, ginather po kami lahat para po mag-practice. Tapos po, yung pag pinagpa-practice po namin, yung po yung anniversary po ng Spirit of Love. Yung po yung parang sabi nga po nila, bigyan mo silang task para ma-feel nila na, Tama. okay, may gagawin sila. Parang they have the responsibility. Kung gusto mo magstay ang Yes. youth, no? Actually, share ko lang, Sister Weng. Ako kasi since 2010, inandal ko yung Youth for El Shaddai ng Pampanga. Yes. It's not easy. Yes. Ito yung pinaka-difficult na ministry talaga na pag inandal mo siya, lahat pakikisamahan mo, Sobra, lahat aabutin mo. Ako, teacher ako, as in profession before. Ngayon, as form teacher, naging preacher, na talagang dinala ako Tapos ni Lord sa naging ministry youth na na, yun. And then sabi ko, di nalalayo kasi yung estudyante ko, mga secondary student. Sabi ko, din binigay sa akin yung youth, brother. And after that, sabi ko, dito ko pala So, mapapractice. nag-full-time ka, brother? Full-time ka na ngayon? Yes, sa, since 2000, nag-decide ako since 2003, nag-start ako 2008. Nung mag-start ako, hanggang sa inandal ko ng 2010 ng youth. From that time up to present, sila ako pa rin Yun yung... ang pinaka-challenging. Oo, pero iba-ibang ugali. Like yung narinig ko kay sister, yung parang, yung situation niya na
is a time of curiosity. Pero yung Yes. time na yun, yung calling, napakahirap eh. Opo. Kahit yung mga kabataan, lalo na ngayon, hindi po ganun kadali. Sige, Pero tanong- kapag tinouch mo sila, as in, nandyan sila. Oo. Totally. Ano yung makakapagpa-stay sa mga youth Correct. para sila ay tumambay at hindi umalis? Yun. Siguro po yung pagkatiwalaan sila ng mga adults po, yung mga elders, yung mga... Bigyan ng task. Yes po. Kasi po yung iba, sabi po nila, yung iba po yung generation namin, yung maingay, parang super alive. Pero po kasi, excuse me po, parang, yung po siguro yung way ni Lord na parang hindi po tayo maging stagnant. Parang accept the different strategies, o kaya hindi naman po strategies, yung different ways, para po tayo, paano pa yung mas lumago. Ganun Okay. po. Kasi pag po hindi po nyo pinagkatiwalaan yung mga youth or yung mga young servants na gawin yung way nila, hindi naman po nila inaalis yung dating way eh. Kumbaga, ina-adapt po nila, then dinadagdagan po. Correct. Tapos po, kapag from that time po, yung spirit of love, inaccept po nila yun sa amin. Tapos po, important, kailangan po ng youth Support. ministry, support po talaga. Spiritually, mentally, physically, lalo po yung financially. Kasi doon po yung parang namamatay yung youth ministry through resources. Tama. Gusto ko yung sinabi ni Kay, no, yung hindi naman inaalis kung Yes ano po. yung existing. Opo. Parang dinadagdagan lang. Opo. Pero syempre, tayo naman, medyo na-offend tayo pagka merong mga, ba't ba ba yung wanda ka lang ba minanggagawa nini? Correct. Yung mga ganun na, ng mga mas matatanda sa inyo, no? Opo. So, we are learning, no? Yung mga nanonood sa atin na kabataan, ito na rin yung pagkakataon na mas maintindihan namin kayo, yung generation ninyo. Tama. At yung mga sisters and brothers natin dyan na may mga anak ng mga kabataan, ito po yung mga anak natin na nagsasalita, ano? At tanungin ko muna si Brother Joel. Gaano ka hirap ang mag-produce ng ganitong ministry for young, Young lalong-lalo na iba na yung generation nila. Ano naman yung Challenge. naging Parang yung mga challenge. challenges ninyo at saka paano nyo in-address din yung mga challenges? Yun na nga, but continuous invitation, yung tuloy-tuloy na pag-iimbita through seminars, yung formation nila sa seminars. Kasi sila nagsimula, even though matagal na sila sa mga prayer meetings, pero LSS, puro LSS, tapos may youth LSS, tapos magse-serve sila sa LSS, parang ganon. And then eventually, may mga gift pala, yung karisim, pagtawag ng mga sakwa nila. Pero, kaya bandang dalwi siguro, suportada rin pamilyada. At the same time, itang dinan mong task, itang capacitate them, and then at the same time, dinan mo responsibility, pero dinan mo na naman ng authority. Totoo. Even though mo pwede sabihin na maging autonomous na lang, kasi kailangan na pa mo rin ng guidance. Pero hanggang kang guidance ay not control. Guidance and control, pareho Awapin. Kasi kinontrol mo, dictate mo lang. So, talagang proper. Pero mas wala ko na yung karera. Kasi rin parents na sister, di kaya. Then parents na madagyan family life. Kating pa rin karang ME then parents na very supportive la. Number one. Member The youth, ne? At saka katutok nang. Hanapin katutok nang. Kasi at yung time na there is a lull, may kalal na wala mo dry. Kasi even prior to them, the notice ng data, aktibo na rin youth may muna man. Hirapin di mara. Dati. The most active kanita. So, kailangan tilang kapalit, ne? Yan, rin anak na. Ila kanita ila ring youth ay aktibo. By that time talagang maragul na. Walang sabi siguro, talagang flow yan. Ila tutok na magpainawa pwede hanapin sa sister. Pero ila tinok na. Maswero na ako man. At kami naman, ulit dyan hanapin. Even though bado may challenge na hanapin, there should be a transition, there should be a succession. Kailangan nating mag-success. Tutuwa na. Pero yung kaswero kami, kareng anak. Pero still, sabihan ko it is always the guidance of the Holy Spirit who will direct things. Ay ako'y hanapin, totoo dyan, sumawa kang gagalo, mamlano. Kaya tinok nang, mamlano, gagalo, pag-sourcing out, katutok nang. Pero, ditang paralan ng tawa hanapin But when the Holy Spirit, pati yung banal na Espiritu yung ginalo, hanapin, it will direct things. Amen.
person, direct resources, ganun. Even our mind, even our heart. According to God's plan, Yes. Yes. Section. Kilala ko, sabi ko, ba't totoo? Nakimatino ko nang yan. Ano yung potang, siguro, dapat mo nga kilala tamo. Yung spirit pa yun talagang gagalaw-luway tamo. Nandun po din kaya katamang makiramdam Kenny, nandun natin yung sinabi, Brother Joel, about a Catholic life in the Spirit seminar. So, apin po initan seminar of BBME, karetang EPA member ng charismatic group. At ini-series siya ini. Kami king community 7 kami 7 weeks kami 7 sessions Ikayo Kami, inamigadapt kami. Suppose dati, 1.5 day. Pwede yung makanta, dire-diretso yan Wow. Ngayon, igawa namin yung 1 day. Yes. Kasi, anapin, lalo na kare ng anak. Mo na pagbalikan the next day. Totoo ito. Correct. Tsaka one thing po observe ko regarding that matters about LSS, iba yung approach pagdating po sa kanila. Hindi yung kagaya nung dati na approach sa mga nauna. Hindi mo siya pwedeng mabubura po sila. Actually, I was about to ask na pareho ya ba yung kaya kayong Life in the Spirit seminar for adults, ang po karing youth. Pero itang approach niya. Yun ang difference. Kasi kami mo rin, ningkay, gagawan mi niya mong metong Aldo. Kalupan na rin sinabi ng Kay. Kaya na magbalik. Pero na, sabihan mo, mas panyaman ng pamangan kinabukasan niya. Makatutuklaw pa pamangan. More on sila, Sister Weng, activities related sa topic. Ba kung God's love yun. Bigyan mo sila activities. Actually, yung sinasabi mong pagalan mo la, ikarugo mapagal na kayo. Hindi ako mapagal. Correct. Baka yung mga pagsasayaw na ginawa natin. Doon sa Pentecost celebration po namin, nag-start kami 1 o'clock. So, officially nag-start kami ng... sila ba yung doon sa banner, Parade of Banners? El Shaddai dancing. No? So, sinimula ng mga pagsasayaw. So, 2 o'clock yun. Natapos tayo ng mga 7:30 na, no? Tuloy-tuloy. So, walang hintong pagsasayaw at pagganda. Pero ila po... Ila papagal. Hotel may pagal. Ita mo muna yung may pawas sa pang may pagal. Pero apansin ko, Sister Weng, dahil matuwa kanta. Mama plus nun to. Pero, grabe ing kalam na ning banal na spirito ne. So, siguro, nung atin tamong muring-muring ikutang, atin mo kang kay na. Curious ko. Kasi, diyan nga kakiyepong, diyan darandaman niya, yung boses na, medyo papalyayang bagya, mapawus-pawus yan. Uli na ning kang Pentecost. Pero iya po yung meglid king worship ni kanita. Yes. At kaya man kakilala, sabi ko nga kang Brother Noel, papantunan mo na ninita meglid worship. Ay, Spirit of Love, anong makanya. Sabi, papantun tayo through Brother Joel Pin. Anyway, mag-guest naman talaga rin king Spirit of Love. Kaya edad mo nang, mas marakal ka pwedeng agawa king luwal niya. Yes. Pero why did you choose to stay in the community na pwedeng ingaluwa mong time, pwedeng karembarkada mo na. Pero, kaya ni kasi, potang pag-serve ka. Kanaan ka oras, di ba? Opo. Pero, why did you choose to stay? Nano itang inspiration na ikwa mo para ika mag-stay ka? Siguro po, yun po sa related po sa sinabi ko na yung naranasan ko din po kasi yung discovery stage na sinasabi sa teenager na naranasan ko din po yung maraming kaibigan, tas yung kung sinasabi niyo po yung gumagala po lagi-lagi or yung mga sinasabi po ng iba na nightlife, ganon yung mga pumupunta sa mga bar. Siguro po, masaya po yun. If yung mga nararanasan ng youth ngayon, masaya po talaga yung mga pupunta sa mga ganong worldly things or yung parang... Naranasan mo ba yan? Yung pupunta sa mga nightlife. Hindi po gaano. Pero nanasan ko po. Pero siguro po, masasabi ko siyang, yun po yung sinasabi nilang in today. Yung trending today. So parang, para maging siguro aesthetic sila, ganun po. Okay lang naman po yun. Kasi maintindihan mo sila if saan sila nang gagaling. Pero siguro po, yung totoong tanong po doon is, totoong masaya ba yun? Kasi after that, after ng nightlife, what's next? Siguro po yun. Parang, kapag po nagsiserve kami, pagod or kinakain yung buong oras mo. Pero, di mo din maintindihan. Siguro, by the guidance of the Holy Spirit, paparamdam sa'yo ni Lord yung Holy Spirit niya na
uy, grabe, kapag nag-attend ka ng prayer meeting or yung youth practice po namin, iba po yung kapayapaan sa puso na binibigay ni Lord. Tapos po iba po yung totoong happiness. Kasi, alam mo, yung mga nakakasama mo mag-serve, nakikita mo sa eyes nila, yung sa mga mata nila, tsaka yung habang nakikilala mo sila, paunti-unti na totoong kaibigan mo sila. Totoong kapatid mo sila kay Lord na iba yung binibigay ni Lord na assurance and comfort pag nagsiserve tayo kay Lord. Tapos po, iba yung blessing, yung biyaya na binibigay ni Lord na inuulan ka niya ng mga biyaya niya na minsan nga po nagugulat ka na lang na, ay grabe, binibigay to ni Lord in the right time. Pero di mo napapansin yun kasi busy ka mag-serve kay Lord. Pero hindi natin alam na at the back, gumagalaw na pala si Lord sa buhay mo. Siguro po, doon po yung nagpabago talaga ng buhay ko. Tapos po yung nasabi niyong praise and worship po kanina through sa Pentecost po. Actually po, sobrang daming challenges po nung paghahanda po namin sa Pentecost. Tapos po, nakulang po ako sa meditate. Ganun po, nagbe-breakdown na din po, ganyan. Sabi ko, bakit ang busy-busy ko, Lord, sa iba, para magpaghandaan yung Pentecost, pero wala akong time sa'yo, masyado. Kinausap ko po talaga si Lord. Pero pag kinakausap mo si Lord, papakinggan ka po talaga niya. Sabi ko, Lord, ikaw na po yung magsilbing boses namin, ikaw yung kumausap sa kanilang lahat. Ikaw yung bahalang magparamdam sa kanila ng iyong banal na espiritu. And indeed po, ginawa po talaga ni Lord. Kasi lahat po ng ginawa po namin doon, di ko na po matandaan actually po. Tapos sinasabi sa akin na, alam mo, pag si Lord yung gumawa. Tapos alam mo, pag yung tao yung gumawa. Magkaiba po yan. So, siguro po kaya super blessed po ng Pentecost kasi si Lord po talaga yung nangunguna sa buhay natin. Hindi po yung worldly things, hindi po yung sa labas na, masaya po talaga yun Pero mas masaya ang maglingkod kay Lord. Amen. Opo. Kakatuwa, no? Tsaka ang happy ng feeling na marinig mo sa youth, no? Yes. Actually, may tanong ako kanina, si Sir Wing, sabi ko, tatanungin ko kayo to about this. Anong pagkakaiba ng mga kabataan kay Cristo at kabataan sa sanlibutan? Na po, sinagot niya na, na simple way, na ganung bagay. Nakaka-touch talaga yung sinasabi niya. Tsaka ako gusto kong i-take yung, meron siyang sinabi tungkol doon sa, when you lead, kunwari merong worship. Opo. Tama yung sinabi niya na kailangan mo muna makipag-usap. Correct. Yes. Kaya nga, gusto ko yung, nagkulang ako ng time para mag-meditate, na magdasal. Kasi in reality, when you, before you lead before the audience, the people, kailangan daw, pagkipag one-on-one ka muna sa Diyos. Hindi ka pwede na naglilid ka ng worship na ikaw, wala kang one-on-one encounter sa Diyos. Amen. So that's your preparation. Kahit yung mga nagtutalk po, yung mga preachers po natin, kagaya ni na brother, no? Na humaharap sa mga prayer meeting, pagka nagbibigay tayo, nagsishare tayo, hindi lang basta, parang itong radio program natin, siguro this is what it makes it unique, na hindi lang tayo basta humaharap kung hindi nagpi-prepare, pinagdadasal kung anong anong pinag-uusapan, at pinagdadasal din ang programa bago magsimula na nagdadasal tayo. Kasi hindi pwedeng galaw lang ng tao. Totoo yun. At Always yung please sinasabi ni Kay kanina na, alam mo yung difference pagka ang gumalaw ang Diyos Totoo yun. o ang gumalaw ang nag-worship ang tao. Kasi ikaw mismo na worship leader, madalas hindi mo na din matandaan kung ano yung mga sinabi mo pagka hindi sa'yo gawa, ano. And that's the uniqueness of yung galaw ng espiritu, ng banal na espiritu. And one thing also, Sister Weng, pagdating sa ganun, pag nananahan ka sa sarili mong karunungan, medyo may limitation. Pero pag sa Lord, maniwala ka, talagang flow. Ako as a preacher, naranasan ko, minsan yung topic mo, eto lang. Pero pag tumayo ka, hiram mo pa nga yung ibang topic. Pero pag tumayo ka, magugulat ka na lang. Yung tinutukoy nito is hindi siya against sa mga bagay. Tsaka kung saan ka pumunta, kung 10 outreaches yan, iba-ibang approach. Iba-iba yung ano. Tsaka one thing, dagdag ko din, we are all a worshiper, not a performer. Kasi pag performer ka, you always please people around you kasi nagbabayad sila ng ticket. Dapat maparami, maganda yung perform. Pero pag sa Lord, piniplease mo si God, I tell you. Kasi nagsimula din ako sa singing din talaga, as a worship team din. Ayan. Kahit naman sa pagkanta, no? Dahil naging song leader din ako. Minsan ang temptation, yung
inaayos mo kasi Magpapakilala ka. oo, kasi magpapasikat ka. iniisip mo kung ano yung sasabihin ng mga tao kasi baka Opo. pumalpak ka. Tama. Until magmamature ka na lang na ang pinaka-focus mo na of parang singing, bringing out the best in you kasi you worship God. Opo. Pumapasok na dyan, Sister Weng, yung metanoia. Oo. There's a new heart. Yun Yes. yung pinapahayag ni Oo. Lord. Other than dati, kapag tatayo ka, galing, ganun lang, piplis ka ng tao. Ay, galing naman ni sister. O, ni brother. Ay, kasi nag-practice ako, sarili ko yan. Pero pag sa Lord naman, kakabilib Tama. talaga. Kaya nga sabi sa Ezekiel, bayong puso, bayong Bayong espiritu. espiritu. Brother Joel, sa ilang years ka na, for 33 plus, no? Sa ministry. Ano yung nanunalaretang masanting experiences mo naman, ditang Yan. karanasan? Bakit? What made you decide? Bakit achuta pa Kenny? Correct. Di pamilyata mo, pero bakit Correct. achuta pa Kenny? Naring santinga na ning achuka kimi itong charismatic group. Kaya ako, nung everything is God's grace. Siya ako, sabi ko, makapag-stay ka Yes, kaya yun. ito nga kay everything is grace. Siya ako parang ka na po consider everything is grace. Sabi ko, yung tapat mo na, yung panalawi ako kasi, only God sustain. Yan, makapag-sustain kaya yung Tama. itang power, itang kay but yan naman yung mag-provide whatever the Amen. needs. And yan ko pinipanigan sa sabihan, even though alay ko rin, sabi ko, I take the Lord as my director. Yung mag-direct yung vehicle, mag-direct on things. Yung mag-sustain ito. Pero yung muna din yung makapag-sustain siguro it is usually every main kind ng charismatic na communities to have a very intimate personal relationship Yun, with the tama. Lord. But siya yung mila ko ito, our prayer life. Even though it's the year of prayer. Yes. But siya yung mila ko ito, no matter anong mabasan mo yung makatapulo yung Bible, memorize mo yung Bible. But siya yung mila ko ito, kaya kang intimate personal relationship with the Lord. Ito, through prayer, mawala ka. Kasi Tutuitan the fuel, yan ko yan panikya sa sabihan ka rin. But siya may wala yung prayer time mo. May bawas siya, o kaya maging lenient ka rin, may focus ka kay even though activity, sabihin na rin nga rin mag-sustain is activity. Pero nung panikang activity, Yung kayo ma-burnout ka. wow. But this is the prayer, So sabi ko, it's always, siguro sabihan ko ka na ako, challenge ka na ako. But siya, magkulangan ko kayong prayer, balo ko magkulangan kong activity. Besides, prior to this, sabi ko, uling ikoreng youth, kay ba't engage ko, last na ako, sabi ko, pero sabi ko, I'm still Ito yung manalata. I'm still longing for service. Pero ito pinigkay kayong prayer, sabi ko, Lord, bisa akong maging active pa sa tayo. Bisa akong, nga man ako itang, aktibo ko, may anak, may wala. Unibari ko, dakal ko activities. So I do it in prayer. So after that, through Sister Ride, ang pong kayo. Bigtaka ako rin nga ganaganang eskwelahan man niya. Recollection. Recollection. For how many thousands, pinanaring kinayan min, thousands na rin. Ngayon mong pinanman. O may nyawad ka na. Eksakto Yes, mga that's ilangan it. ko. Sabi ko, pangadyan mo, kasi sabi ko, yan pera sayamin At pasaya na kayo, hindi ka kakayabi minoreng youth si dati yung kulang dito halaking si pa magterak-terak ka, magkanta-kanta ka, kaya nakanda kayo, ba't patuwakan ka magkayang cook Wala mo awkward na ka. Pero what sustain sabi ko yan, sa paniya ko sasabihan even the ministry even though tela ng koreng youth, kaya tang prior to din, halos youth lang. Hanggang ganyan naman, so we support or organization. Sabi ko, yung sinabi kanina, another, Saint Therese, only God sustains. Sabi ko, even our service, even our desire, sabi ko, only God sustains. Yan ako panikang kakayanita. So what sustains me, it's always God. It is a grace. It is a grace. Eke man sabihan na, eke bring i-claim na aktibo ko, no? Sabi ko, without grace of God, alam malyari. Grasya talaga. Diyan mag-desire na ako, makanya na ako. Without the grace of God, so, pero how to sustain yourself, it's always to stay connected in prayer. Kaya kakaling mo nito. Parang kayong tatanda ng kampanita, sinabi ito itong speaker na Brother Boy Gomez. Siya ba nun, magkaya pa. Sabi niya, you must at least, magkaya ka nga ng at least 1 hour. Ito continuous prayer ito. Including mass, pangayabing mass.
Dapat natin kang 1 hour a day yan in prayer. And stay connected, ne? Yeah. And then karing kakatamong makiramdaman po karing manalben, ne? Pota din kahit sabihan tamo po tang king pa mga di na impisa sabihan. Yan, kaya ako makakapangadi kasi ako balo na nung sabihan ko. Yun. Kasi because we always associate prayer with ikatamo, you speaking to God. Pero remember, diyan ka rin may kaluguran. Potang ikay misasabi kayo. Two-way yan eh. There is a time to speak, there is a time to listen. When you do not know what to say in prayer, maybe that's your time to listen. Yes. And then kahit ang mga dita mo, sasabihan tamo na, ay kaya darandaman, ala ko nga kawang sagot, king kanakong pangadi, among makanyan. Pero ning kay, potaking pangadi, puro tamang magsalita, kay bak makona ka, ariyan mo na yung prayer mo. Yaro gumidin na opportunity in Diyos para makibat. Yes. Pero ating yan sagot, ne? So when we pray also, let us also take time to be silent mo. Ning kay, we just have to sit down. Ning kay, iting etamo, iwasan tamo kasi Nang kaya tayo boring uling in silence, that's the time that we are confronting ourselves. Na ding yung tamo, sabihan natin kay masiglala, makanyan. Kasi ito yung iwasan tamo na. Nang kaya tayo boritang tahimik. Kasi pinitay tamo. Ako confront tayong sarili tamo. At panamdaman tamo, at daramdaman tayo mo naman nung makanano yung makisabi kaya katamo yung Diyos. Doon is serving additional din. Pansin mo yung tao if they're prayer for all not. Kasi sabi namin sa na-encounter tamo, brother, pangadi mo na ako. Potang mga di ko, wala mo na nakapagramdam mo ni nga pong Ginoo. Potang ika, malakas ka kang Lord. Diba? Sasabihin po nila yung ganon. Sabi ko, we are all malakas kay Lord. Yes. Kasi, pansin mo po, bakit nila nasasabi yun? The reason why, alam mo na wala silang time doon sa pananalangin. No po tayo, lingkod tayo ng Diyos, araw-araw nandun na tayo sa gawain ni Lord. Kulang pa nga yung 24 oras kung tutuusin, tulog ka lang, ano ka na naman. Pero kapag ang tao babad sa panalangin, asahan niyo po, susundan ng himalayan. Nandun yung guidance lagi ni Lord. Tapos, yun naman, kapag ako po kasi minsan natatawa ako sa sarili ko Brad, pwede bang ipanalangin mo yung may sakit? 2 bagay lang dahil meron po akong gift of discernment. Alam ko yung tao kapag pinipray ko kung mamamatay na siya o hindi. Isang pag binibiro ko. Ngayon, mamaya po, pipila po kayo, maglilay hands po ako. Pag sinashare ko yung ganun, tatawa lang sila. Brad, hindi po yung may sakit kasi oras na nila yun. Huwag kayong matakot. Yung mga ganun, ginamit ka ni Lord for that time. Yung mga, kahit na parang joke lang, pero deep in our heart, yung napaka-bless mo bilang lingkod ng Lord na gagamitan ka at this moment. Yung napipil mo yung ganun. At the end of the buhay niya, hanggang sa huling hininga niya, nandyan ka bilang lingkod na ginagamit ka. Pero yung sinasabi mong malapit na, hindi mo pala alam, tinanong mo pag uwi mo, o kumusta na yung may sakit, buhay pa po. Parang yung takot niya, kinokontra niya, and then doon nagiging prayerful din po yung tao. Tsaka minsan din, yung kunwari yung mga mamamatay, preparasyon din. Yes, preparasyon tama. Din. Yung mga youth kaya, paano sila magdasal? Yan. Sa panahon ngayon. Paano na yung prayer time nyo? Hindi naman siguro about prayer lang, love life. Oo. Paano na yun? Sige nga. Ako, bastante yan. Sige. Prayer. Siguro po sa amin, sa generation po namin, iba-iba po kaming way. Kasi siguro po, parang dinidiscover po namin if ano po yung prayer time na fit para sa amin. Yes. Sa akin po, personally, tuwing gabi po, nagbabasa po ako ng gospel for the day. Tapos po yung may Bible app po doon na may devotion. Okay. Tapos po nagbabasa po ako ng Devo book. Tapos po doon sa Devo book po kasi nun may Bible verse tapos yung reflection. Tapos po, yun parang after po nun, magdadasal po ako. And then, minsan po, wala pong sinasabi kay Lord. Tapos siya po yung pinapakinggan ko. Ano po yung sinasabi niya sa akin. Kasi parang, di po yung literal na sasagot po si Lord, pero bigla na lang may pumapasok sa isip mo na sinasabi po nila na gift of wisdom. Yun, dun po yung way ni Lord na para kausapin tayo. Yung bigla na lang po may out of nowhere, may isip ka, ay, ito yata yung sagot ni Lord. Ganun po. Kasi kapag puro ikaw, tapos naghihintay ka ng sagot ni Lord, di mo talaga siya maririnig kasi puro ikaw yung nagsasalita. Tsaka baka yung gusto mong marinig, yun ang gusto mong Opo, yun po. Tapos, hinihintay mo. pero when you allow God to talk, and then siya po yung
ayan mo, buksan mo yung puso mo tsaka yung isip mo. Kasi kapag punong-puno yan ng puro ikaw or iba-iba yung iniisip mo na sobrang dami mong dala-dala. Pero what if, wag mo nang isipin yun, relax ka lang, tapos ayan mo nang si Lord yung kumausap sa'yo. Ayan na lang, like pikit ka lang or tulala ka lang, tapos wala kang sinasabi, tapos parang ini-space out mo yung utak mo. Then, that's the time na makakapasok si Lord sa buhay mo, and then siya yung sasagot sa mga prayers mo. Pero curious lang ako, kunwari yung mga kasing edad mo, o kaya yung mga younger. Ano pa din sila? Marami pa din yung mga nagdadasal na kamukha ng ginagawa mo, o iba na yung style nila? Siguro po, hindi po yung katulad ginagawa ko. Parang direct dasal po siya. Yung prayer lang po Direct, siya. no? Kahit sa confession, sinasabi na, ay, kinausap ko na, diretso na ako kay Lord. Opo, wala. Kasi po siguro, Diretso na kulang direct. po sila ng teachings. Kung paano po talaga po yung prayer time. Ayun. Yun po siguro yung kulang po sa generation namin, na kulang po yung nagtuturo sa amin if paano po ba yung mag-meditate. Kasi nagka-curious din po yung mga younger generation, yung mga 10 years old, 12 years old. Ate Ki, ano po ba yung meditate? Ano po ba yung Devo? Paano po ba gawin yon? Actually po, that time sa akin, yung dating-dati po, nakikita ko lang po siya sa mga social media, Devo time, meditate time, pero hindi ko po alam paano siya gawin. Tapos po, self-study po, nag-search po ako, and then nagtatanong po ako sa mga kasama po namin sa community, tapos yung kay Ma'am Papa, paano po yung meditate? Tapos sila po yung nagturo. Siguro po, yun po yung nagkulang sa amin sa generation, if sino po yung magtuturo sa amin ng mga ganong bagay. Kasi puro na lang po, sinasabi nga po na puro prayer meeting, activities, mga missions, pero yung mga ganon pong individual na prayer time, mga and etc., kulang po siguro kaming knowledge if paano po siya gawin. Yun po. Yun, pero very willing naman ang youth. Yes, super po. Actually po, curious po sila. Ang ganda nga po yun, curious po sila sa ganong bagay at hindi po sa ibang bagay. Ayan. If I may just share, no, sa amin sa Holy Rosary, sa Life Giver community, ang ginawa namin to address itong mga needs na concerning our youth, nag-youth gig kami. Yun. So, meron Yan ang kaming gusto once nila. a month na youth gig sa Pacho. Tama. Ang music ministry namin, medyo may edad pa rin. Pero as of this time, marami na din ang mga youth na nakikisama. So, kinuha namin yung mga youth from different chapels na under ng Holy Rosary Parish. Ngayon, kumukuha na rin, meron na rin kaming mga nai-invite sa ibang It mga is once a month, barangay. Sister Wayne? Once a month. Usually, yung last Friday of the month, po. Yes, no? po. Worship night. Oo. So, yung mga gusto pong, halimbawa, yung mga kabataan na walang masyadong ginagawa, lalo na ngayon, pabakasyon na, pwede kayong pumunta ng Holy Rosary Parish dun lang sa Pacho, maririnig nyo naman doon, malakas ang sound system, no? Every last Friday of the month. Wow. Ina-announce naman ng Holy Rosary Parish. So, Life Giver community din ang nag-spearhead doon. So, kamukha nung ginawa natin na nag-track tayo, nag-motorcade kami nung madaling araw nung Sunday. Sigurado yung mga youth natin, kung i-invite natin, siguro mas gugustuhin din nila. No? So, shout out po sa lahat ng mga charismatic leaders natin from different parishes na gusto pang mag-invite sa mga kabataan natin ngayon. Sabi nga ni Kay, naghihintay lang sila, willing naman na sumali. So, challenge sa ating mga elders Yan, na... Sister Weng, yung challenge natin for different community. As me, sa El Shaddai din ganun eh. Napakaraming gawain but still there is no more na talaga ng mga youth. Talagang sabi ko nga, ika yung matuwa, tutuwa na, nino rin kapalit tamo. Kailangan tamong manintun talaga. Karing kaya nakan. Alata ng mga luwang pantunan nun ring anak, apo tamo mismo. Kasi datanging panahon po, may wala ta na makananuning gawain ng Lord. But still, not only for our ministry, but still in a whole archdiocese. Diba? Kasi maging aware tamo, there is one community in other sect na nakakita mo makananula mag-boom din kaya nakanda. We know, nanuita. Yes. Ako just want to share it. Last concert po ng youth namin. Pinabayaan ko lang. Tama sabi ni Sir, just go in flow lang. Payahan ko sila. Tito, ganito gawin namin. Tito, ganito gawin namin. Sige. Nung makita ko, same with that ministry, yung parang, uy, may ginaya kayo something. Pero,
okay lang yan. At least kinapin nyo yan, yung nakita nyo doon, and then we apply here. Kasi same lang pakita mo, talagang ganun yung flow. Pero sabi ko, Tito, we are blessed. Yung ayahan mo lang sila. Sa nung ka rin tama makasahop, nung kailangan nyo pong mandakit, nung kailangan yung mamaya pamasahe, kami gagawan mita king community, at parati kami magpapakan, dyan pang metong mong ulam, ang papang nasi, o kaya aros caldo mo, So, challenge kaya katamong elders. Baka nito, sabi dapat, pindentunan leader, kailangan natin tamong ating papalit kaya katamo, ating tamong ating train. Kaya tamo at take advantage system. Pero ako tanong, ikimi mo uling nag-call kami. In coordination, tatarget tamong yun. Pero atin tanang control group Yes. Nga man ako, atin tamo, how come? Ganyan mo, may experience mo ganang eskwela no karakal high school, correct. School control ta halos katolik ko lang. Yes. Pero pati tama makapamye. O tama makapamye seminar karela. Pero kami nakikaswelo ling sare na dimaya lang teacher kaya baby ilang mig request. Pero nung dawen mo ano na public school ala no man. Ninong mamye karela. Mapla pa rin alawan na nomination. Mag-offer na Actually, po. brother, be aware kasi meron po mga group of young people, youth na nasa labas ng school. They are invited. Kaya ganun sila kainit sa pag-ano nila, pag-evangelize. Pero nakaswelo naman ako pin. How come din grupo no rin sabi ko, ating kakulangan kaya katamo. Yes, correct. Siguro, sorry. Kaya sabi ko, ating tan chapel, ating tan pisamba, then kaya mga nangalambenyo, para i-conduct ng retreat or seminar ka rin. Half day. Sabi ko, 4 hours na kami nakakukontak yung sabi ko, o tayo may offer. Nga man ko, o tama nitong kareta. Manintong tamo. Sabi ko, correct. Managkat-tamo. Tama, nagkat. Pantunan tala, puntalan na karakaldane. Actually, sabi ko, target mo high school, kapilan na libo rin high school. Kaya niking Francisco ng Premuseno, kaya niking Pandakaki. O pilan na 10 libo rin. Nanon kulang. Coordination. Biling no maring one teacher mo. Sabi ko, kulang siguro. Sabi ko, kagawan ta siguro managkatamo Pero dapat manintun ta. Manintun. Or kung tutuusin, brother, idea lang pumasok sa akin. Managkat. Sister Weng, manintun tamo pero actually, manintun tamo pero tano pantunan Brad. Why not? We go to the school. Puntalantala mo. Once a month we gather them. Kasi pa naghihintay lang sila. Naghihintay lang. Dami-dami. Kahit maging effective yan karing youth, daring different chapels na ng Holy Rosary na makanyan, may kipag-coordinate kami in head me, Sister Lucy may coordinate ya karing alwalawang chapel coordinators and then kin-coordinate kim pari. So Yamong Noli was very supportive karetang activity. So makanita po siguro yung pwedeng gawan na rin kaya katamong leaders karing different charismatic groups kayo mo manintun puntalan nyo na lang. Kasi balo yun na nung ninoreta Tutunan niya, sister. Manintun na. Maninaya lang mo. Apin nito yung synodality. Yes, synodality. Wala magbalik ko kaya kumsyalaisen. Tama. Sabi ko, malagkatalak yung chapel, malagkatalak yung karisma. Pangalawot na reta. O tayo malaluan yung puntalan mo. Like din, Sister Weng, twice na kaming mintagetang king regional rehabilitation for the youth. And then I'll bring this youth talagang kinyak la. I feel the Holy Spirit. Sabi ko, Lord, na nung approach mo ka rin Habi ako ring workers, not only pa kanan mila kitang dadalaming pamangan, why not? Ganang gagawan ko, dictate by the Holy Spirit, dening kayabe mo, i-group mo la, and then mag-share la, mag-open la. Detang parents sa tiki ko, alalang patugot kikik ang gaking minulila, Sister Weng. Habi da pasalamat ko ring hanak ko, chula king pibale-bale ako, alalo kayo. That's the heart. Sabi ko, ako instrumento na ako ning Ginu through the monitoring of powers, spiritual director, Father Paul, po, John Paul Cabrera. Yun, grabe po yung flow kanina. Tapos sabi niya, paalis pa lang kami, Brad, kailan po kayo babalik? Yung natas sila ni Lord, pero pag marinig mo sila, yung iba-ibang cases nila, no po, pero sabi may mga magulang po kami, pero hindi na po kami dinadalaw. Alam niyo po yung makasama kong nanay kanina, iyak ng iyak. Hanggang sa pag-uwi, umiiyak yun sila. Babalik tayo. Yun po yung mga institutions na makikita natin nandun na po sila ating archdiocese. Iba-iba yan. Kahit halimbawa kami, naka-immerse kami sa prison ministry. So, nandun na po. Hindi sila umaalis. Walang traffic doon. Puntahan mo lang. Yun yung attender na hindi mo na hinanap. Dumadami. Halimbawa kanina, nung nagsimba sila,
talagang, alam mo yung pag dumating ka, excited Correct. sila pagka dumarating. Kasi parang kapamilya mo na sila. So, ito po yung marami po tayong mga kapatid sa Institusyon na pananampalataya na pwede. nangangailangan na, Yes po. na bigyan natin ng panahon para makasama natin sa ating community. Correct. Ay naku mga brothers and sisters, sabi ko na sa inyo Bitin yung- kulang, no? Kailangan Bitin natin yung ng part oras. 2 pero kailangan po muna nating mag-pause for a commercial break. Yes. At tayo po'y babalik at itutuloy natin ang kwentuhan sa ating programang Metanoia, Metinuya. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Nagbalik niyo po yung kakatamang programang Metanoia, Metinuya. Sabi ko napin, king karakal tamo kwento. Ela pa man may kutang dedan dapat may kutang kanang Yes, kakatamang bisita true. pero oras na So, bayo tamo po isunduin kakatamong pisasabihan, paboran yung basan tala pa mo rin niya aliwang mensahe daring kakatamong texters. Ante mo naman din kakatamong Facebook live viewers at comments at aliwapang greetings. John Patrick Quinto, Marites Guerrero, Agnes Lerit, Catherine Lopez, Jeffrey Sigua Guevara, hello po kayo, Christina Hernandez, Eunice Jade, ay Sister Let Lobo, hello po, Marieta Evangelista Palinsad, Flora Quizon, Julie Francisco, nano yung kanyang lagyo yan? Augan, Twop, Faut, Ark Baliktad Grace, Inigo, Yusik. Yun. Ika naman, Brother Romel. Sin Quinto, Rogie San Juan, Brother Brother Rogie, Rogie. shout out sa'yo. Michelle Rivera, Marcelo, and Dina Mylig Agapito, Rosita Abarado, Lou Lopez, Lang kilala, Mita. Ana Moore, Bonifacio, Marisa Cuenco Simpao, Cristil Relos, Nati Yabut Pangilinan, Jose Ongcho, Pagyo, Pagyo, King Pampanga Dio- Provincial Jail. ano to? Joey yan. Joey. Ayan. Perez yun. So, alam No, na natin. Brother Noel Sibal. Ayan, kasama natin sa Melba Agad. Ayan, Leonie Arceo, Angelina Concepcion, Dami nating Mercy, viewers. Marie Aubrey Rentoria Basco, Remedios Nakpil Gonzalez, Pineda Janel, Ralph Benedict de la Cruz, Arnold Pangan Mungkal, Ronnie Francisco Emmanuel Lopez, kapatid mo yan siguro yan. Rafa Ella Capitulo, Michael D. Ria Rendaje, Crystal Carmel David de la Cruz.
Ayan, din kakatamang Facebook comments. Aroy, Kuya Brenny. Starting na po. Kuya Brenny, starting na po. Good evening po, Ninong Joel, Sister Kay, Sister Weng, Brother Romel. Hello, Kuya Brenny. Si Brother Brenny yan sa Music Ministry. Ailina Concepcion, good evening everyone. O, syempre, mami mo. Ikaping mamasa? Praise God for the opportunity, Spirit of Love. Ayan. At si Kong Jo Pagyo, hello po. Hello Kong po. Jo, see you soon. Brother Romel. Ayan, sakto. Juliet Mendoza Lorenzo, my sister Uy. wife. Good evening sa'yo. I love Kanya-kanyang you. fans, ah. Nelson UC, glory to God. And Julie Francisco, good evening po. Billy Satali, Salalila Kabusaw. To God be all the glory. All the glory. At meron tayong mga kasama din sa studio. Punong-puno tayo from Spirit of Love Community. Ang aking mga colleagues, mga kaibigan from Holy Angel University, Sir Angelo, dito. Adriano, at saka si Miss Kim Lintag. Hello sa inyo. Hello din kay Joel ng EdTech. Yun. Okay, so antimurin po niya, lamentamo po niya, at intamo muna mga kapabaluan Kenny, kaya bisang mag-advertise. Pangkanita naman, bisad sa dyan kakatamang programa, you may send your inquiries at asf.radio.marketing@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kada naman pong bisang mag-donate king radyo ng Archdiocese Tamo, malyari kayo pong magpadala king Gcash account number 0905-3194-871. Mikilagyong Joseph Mary Bakay. Nung bisa na kayo man po, at intamo nga duwang BPI at BDO accounts at then maka-flash laging kayong screen. Dakala salamat po. Ipamalita tayo retang hanggang bisang mag-advertise pangkanita asad sa tayong kakatamang programa. So nandin sabihan tamo kakaba na ning kakatamang diskusyon pero etala ayari rin kutang uling may kapag-focus tamo kang kay aliwala talaga impact din kaya na kanini o tikwa na katamo so hindi katamo ng makirandam but I think wala malatang may challenge well, I think that's really the message of our episode. Banal Espiritu yung paparamdam na kaya katamo na tuturo na katamo nung makananutamo mo namang makiramdam karing kaya yan kan kasi po tabi sana tamong mami instruction o kaya ning kaya akaliman tamong magtiwala na ila pala Netuwa na lang mo rin na tamo apansin bala tamo anak laban Bistaman ko tang nandin hanapin Sister Weng, kailan mo naramdaman ang pagtawag ng Diyos sa buhay mo? Paano gumalaw ang banal na espiritu sa buhay mo? Actually, may connect na Milob na kareta pong sharing gana-gana pong sasabihan tamo guidance by the Holy Spirit. May focus tamo po katang kaya nakan pero may challenge tamo itamo naman pong Tsaka bala mo kaya sasabihan tuturo nakatamo mo rin kaya nakan ikatamo paminsan-minsan tok nang tapa sasabi pakiramdaman pala. Makiramdam tamo mo. And baka niya mo naman ning tuturunan ning kaya katamang pisang panini datang listening sessions tamo conversations in the spirit na ating time na makiramdam ka mo. Ating kamburing i-comment po tang ating sabihan na lalo na nung emo mo rin. Correct. Pero uling ingya kang role, makiramdam mo. So, makiramdam. At okay, siguro happy na rin initang pagkakataon na pakisabihan mo laretang kasing edad mo, ang poretang mas anak pa ka in generation nyo na siguro ikitang mas effective na mensahe para karelan So, ika ng Manaus. Hello, fellow youth. Siguro, this is the time, the perfect time na siguro bigyan natin ng pagkakataon yung sarili natin na buksan natin yung yung puso at yung isip natin para mas lalo nating maintindihan kung ano ba yung sinasabi namin. Yung paano ba natin mas makikilala si Lord? Paano ba yung magkaroon ng deep relationship kay Lord? Kasi hindi talaga natin siya maintindihan kung layo tayo ng layo. Siguro ilapit naman natin yung sarili natin kasi wala namang mawawala sa atin. Baka nga magkaroon pa tayo ng mas maraming blessing kapag nakikilala natin si Lord. Siguro, this time, weird pa sa atin kung dahil din natin siya lubos na nakikilala Yung term natin, weird, no?
Kasi hindi naman to usual na ginagawa natin. Tapos, kung minsan, nahihiya pa tayo sa mga kasama natin. Lalo na, yung parang hindi tayo cool kid. What if, wag natin isipin yun. Yung thinking natin ngayon, paano ba maging cool kid kay Lord? Di ba? Mas masarap siya sa pakiramdam. Maniwala kayo sa akin. Amen. Tapos siguro, try lang natin. Try and try hanggang sa maintindihan natin na ano ba yung gusto ni Lord para sa ating lahat, sa buhay natin. Kasi, di ba, after natin party o kaya gumagalaw with friends, di ba, after nun, parang may kulang sa atin. Parang may hinahanap pa rin tayo. Siguro, this time, kapag hinanap natin si Lord, yun pala yung hinahanap mo. Yung hinahanap mo pala yung totoong kapayapaan, pagmamahal, at guidance ni Lord. Na si Lord lang pala yung makakapagbigay. Maniwala kayo sa akin, magbabago yung buhay niyo. Amen. At lalong gaganda. Tapos, wag tayong mahiya na kung ano yung talento na binigay sa atin ni Lord. Kung skills yan, or yung through writing, through editing, lahat kailang pwede mong gamitin to para paglingkuran sa Lord. Kasi marami tayong gawain kay Lord. Like yung pwede tayong mag-edit ng posters o kaya mag-edit ng video. Kung ano yung hilig mo. What if yung hilig mo, gamitin mo yon para mag-serve kay Lord. Tapos, siguro para mas lalo nating maintindihan ito, ini-invite ko din kayo. Meron kaming gaganapin na Class in the Spirit Seminar or Youth CLSS na kung saan ito yung mas maintindihan nyo kung ano ba yung talagang sinasabi nila tito tsaka tita na gawain kay Lord. Yung mga outreach, maintindihan nyo yun bakit tayo nagpe-praise and worship. Ayan, meron tayong Youth CLSS sa June 22, Saturday yon. So, bakasyon din natin yon. Free na free tayo. Tapos gamitin natin yung time natin na mas maging productive kay Lord. Yun, 8 a.m. to 6 p.m. siya. One day lang siya. Saan yan? Saan? Sa, Spirit of Love Center, Villa Angelina, Angeles City. Ayan. Yun po. Siguro if wala po tayong pamasahe or kulang tayo ng service or resources or kung ano yung kailangan nyo, pwede nyo kaming lapitan sa Facebook page ng yan yung Archdiocese or sa Facebook page po ng Spirit of Love Catholic Charismatic Community Metro Angeles Chapter. At pwede nyo din po kaming i-text or call para makikonak na po tayo kay Sister Weng. And then, meron din po kaming sa Spirit of Love po, meron po kaming Healing Mass tuwing first Monday of the month sa Sacred Heart Parish Church sa Telebastagan lang po, malapit lang po. And then, meron po tayong regular Holy Mass and prayer meetings every Monday, 6:30 p.m. po yun. So, sana po makasama at makilala po namin kayong lahat. Ayun. So, kinumpleto na, Brother Joel. So, ano pa ba sasabihin? Sige, Brother Joel. Bilang elder, bilang kayang worker, kaya namumula, sabihin na natin namumula. Ako, yung word since high school, parang yung yung to strive, to seek, to find, and not to yield. Ganun lang. Mag-strive ka, hanapin mo yung mga bata, hanapin mo yung mga inaatos kailangan natin. Talagang hanapin, to find, at huwag kang kihinto. Yes. Never stop. Amen. For your lamp, sabi ko, always strive, always seek, always find, and not to yield. Huwag ka nahihinto. Ganyan lang ang sikreto ng buhay, no? So, pagka feeling nyo, nabibigatan na kayo, wag lang po kayong, wag nyo lang masyadong seryosohin. Lahat ng mga pinagdadaanan natin, natatawid natin yan. So, alam ko, my dear brothers and sisters, ang mga nakikinig sa atin ngayon, at saka mga nanonood, may kanya-kanya tayong mga pinagdadaanan sa buhay. We will be requesting Brother Joel to lead the general healing, no? Kung nasaan man po kayo, nasa kwarto, o kung nanonood kayo, baka nanonood ng TV, baka pwedeng medyo tumabi mo muna kayo ng konti sa isang tahimik na lugar. And we will be saying our prayer. Yung lahat ng mga nalulungkot, lahat ng mga nagdududa, lahat ng feeling natin, di na natin kaya yung buhay. Pero ngayong oras na to, tayo lang po ito mahimik at tayo manalangin, and we will be led by Brother Joel. Muli sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo, Ginong Amen. Diyos, dakala salamat kaniting pagkakataon, kinong no ka rin. Ikadamdaman dakati kami mo naman,
mararamdaman yung barang metong kami. Wala naman makalingad, Lord, nung nanon daramdaman may kabilyan, may kami nga. Ating mabayat, ating mayan, ating matula, ating masaya, ating magagana ka, para ating mamagasa, gana-gana, Lord. Darawin mi nga gana-gana ng iting ino. Kaya, wad bilang kasopan, kaya kami marini, kami tatakot. Pero, bit mong kapakumbaban ganun, manalangin, at panalangin, may papanalangin, balang metong kaya kami. May alawa kaya daralanan ganun. Ating masakit, ating magkakasakit, ating maningat ka rin masakit, ating problema, king kabiyayan, king relasyon, may alam problema, daralanan, takot king bukas, may labas, sakit loob, sukalalob. Gana-ganang iti, Lord, sakit nga iti, gano'n. Manuhala kami, you are the healer. May pakilala mo yung sarili mo, Ginoong Yesus, as a healer and a savior, O God. The ministering likwan mo, kaya kamit ka rin, kaya kang talasal pantay, at ka rin, kaya kang apostoles. Ministering mo muna dili, pakayapan na rin sa blang masakit. Lord, dining mamiyasi ka ng loob, kaya kami. You desire us to be healed. Yes, Kapag nasan mo, pakayapan mo kami. Amen. Lord, may ulo kami mo para maging mayap kami naman sana. What a great word, O God. Kumayap kami at maging mayap kami naman, Gino. Bisanan mo na, Lord, kumayap kayong kaladwamit, katawan. At maging mayap kami naman pangatao, Gino. Lord, in your hands, kaya kang kabanal-banana, Lord. Jesus. Kaya kang kabanal-banana na puso, kaya ganang-ganangit, Gino. Dadawon bila, kaya kang banal na lagyo. Manmana kami, sasalpantaya kami. Manika po kami, kambiyan yung panalangin na ng Idlong Birhen Maria, di sa blang anghel ang pong banal. So, panyo kaming manalangin, panyawat pakalulo. At di kami sana kinutanggapan mi, adamamin. Hindi kang makakayap, makapagdan, makatulat, makagalang. But most of all, makapagbanal alugod, agalo mo, Ginoong Diyos, sa mayupayan totoo. At titingin Ginoong, damamit dalangin. Kaya kang kabanal-banana na nagyo, Ginoong Yesus, kagom ng Espiritu Santo. Kiligay na ng Diyos, pa. Amen. At amen. Ayan, sana po may bless tamo po ni kabenga na ini at tatangya ganang malungkot nandin. Sana pasayada kayo po, lalo na po yung Kay na at inspired na kayo po na at tatangya ganang youth tamo na alapang organisasyon, alapang grupo, you can come to us. Karakal po charismatic groups king buong archdiocese nung kayong kayo makalugar, munta kayo po king kayong parokya at mangutang kayo. So, dakala salamat po, Brother Romel. Yes po. Yes. Muna po purihan tayo po nga pong pasalamatan king sablang oras sa binyan na kaya katamong kang ini. At, siyempre, muna pasalamat ko king Ginoo king pamanantabi na po pala. Karing anak ko. They are high honor student. Wow. Recognition by tomorrow. Ita pong metong grade 8, metong grade 9. At ika na akong pong grade 12 honor student. Kaya ilangan po nga. Sa mga tarantakang mamaliking stage niya. Balo ni nung unaan. Congratulations. Thanks God for the grace na kambe naman po itang pamanantabi. That's it. Sa kalad salamat po. Karingay ganang menantabi. Kaya katamo din ganang may kiramdam at menalbe. At kambera po ring bibilog kang DSC, CCRP ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Ini po yung programang Metinuya ing yaking radyo ning kaya katamong Archdiocese DWBL 91.9 Bright FM. Ako po yung Sister Weng, syempre kaya Becky Brother Romel po from El Shaddai. Ating kaya katamong bisita na mamon na po at pasalamat kaya kayungan. Praise to God always. Yan.